So, kuha na to. Akong SUV. Masa man daw? Kuhan? Intero gyapon? Siguro. Huwag naman yung SUV. Replacement. Kukunin na namin yung car. Ito sa office. Dito natin yung bagong sasakyan na ma-release. Mapalit ng aking Prado. Ayaw na siguro. Ayaw na siguro. Ayaw na siguro. Sige, na lang. Ito na daw. Ito na yung susi. Mazda. Mazda. Layo pa. Sasakyan, luma. Taylera. Kaya ang akin. Ako sana. Bagong issue. Okay, maya ulit. Dito kaya. Dito. Saan kaya yun nakaparada? Nakita. Wala eh. Ay nako. Saan ka na? Pahirapan mo ako ha. Magpakita ka na. Pagod mag-ikot, naghanap. Lahit. Peso na. Bumalik na ako. Other side daw. Bandit? Yeah, Bandit there. There on the other side? Last building? Nasot? There, huh? Yeah. Okay, we'll check it. Okay. Thank you, sir. Go, okay.
Okay, sir. Natin lawak ng layout namin. Sobrang lawak, grabe. Ito natin guys. Ah, kitang kita ko na siya. Kitang kita ko na siya. Maganda akong car bag ko. Salamat Mazda. Yeah, guys, muna ni. Kabag. Wow, bago, bago, bago. Teka lang, try ko nga. Ayun. Ito nga. Ayan. Bago. Wow, Mazda. Kapalit ng luma. Kung Prado. Pasukin na natin. Wow. Wow na wow. Ayun natin. Lalala. Kita. Sorry. Bye-bye. Alis na kami.